bayad bill. Busan Station. Dapat pala yun yung binasa natin 40 minutes. Parang wala din sa Skywalk ba yan? Pero parang hirap palipad ng drone ngayon dito, mahangin. Balit lang kasi yung drone ko eh, kaya madaling tangayin. Eh, ang lakas ng hangin. Tsaka dagat kasi. Dagat kasi. Lamig. God, it's so cold. Alam ko naririnig nyo yung hangin kung gaano kalakas. Isang oras pa naman tayo nakatayo sa bus. Wow! I see that. Dito ko sa likod naman. Ulang ka. Oh, ayan oh. Ah, okay. Sa taas. Sa taas lang malakas yung hangin. Dito sa baba din. Woo! Lamig. Ay, yung boat niya! Oh, tibay oh. Look at that. Seagull. Seagull. Sa Skywalk dyan. Pag may bayad, hintayin natin siya. Ay, hindi masyado malakas yung hangin. O sa taas siguro malakas. May bayad yan? Yun na yun? Naikot pila? Oo, yan na yun. Okay.
na yung actual. Parang nakakalula talaga. Okay, bawal daw selfie stick kaya kailangan ko hawakan yung camera ko. Huwag sana mahulog dahil madulas yung gloves ko. Babe! Oh my God! OMG! Pero makapal yan. Makapal yung glass na yan. Kulay. Nangihina yung tuhod ko. Nangihina yung tuhod ko. So ito na yung skywalk. Ito lang yun. Ito lang yun. Huwag na kayo umasa pa. Huwag kayong umasa pa. Natatawid doon sa kabila at saka doon. Ito lang yun. Hanggang dito lang. Hindi talaga pwede magpalipad ng drone kasi malakas yung hangin. Dap para ka mamut dyan. Para ako rin. Ganun, parang mamot. Ayan o. Parang yung sa Japan to mama. Yung makapal na glass. Parang ano, kilabutan na. Dito! So, China, mas matindi ka. Right, we're done. Kasi lulang-lula na kami. So ito lang talaga yun. Yung skywalk. Pagkain lang din, tapos bilihan ng mga make-up, clothes. Meron sila dito sa Busan station ng mga tulad nito. May mga street sila like Texas Street, yung isa parang China Street. Tapos sa kabila doon may mga parang Oriental or something like that. Masaya nila. Rejoice Rejoice in our Almighty God.